Yun guys, isang magandang umaga ulit at welcome back sa ating YouTube channel. So ayan, ang ating content ngayon ay magdi-demo tayo ng kung paano mag-crimping ng wire. So ito ang aking hawak-hawak ay crimping tools. Ang paggamit nito ay atin munang papakita sa inyo kung paano ito gamitin. So ang may hawak ako dito na 70mm na dice. Ito yung pang-ipit sa wire natin. At ito yung ating crimping tools ay ito yung pinaka pang-ipit niya. Ito. Atong sa dulo na to. So may ano yan, may thread yan guys. So tatanggalin lang natin yan. Tapos pag natanggal natin to, papasok natin tong dice to. So may kanal yan dito sa dulo. Papasok natin to ganyan. Yan. Yan, ganyan. Magiging ganyan ang mukha niya guys. So yan. Yan. To. Tapos lagay natin yung kanyang nut. Ito yung terminal lugs natin, o ito yung ating mechanical lugs. Ang size nito ay pang 60mm square na wire. So pag binalatan natin yung wire natin, papasok natin dito yon. Tapos dito, yan, i-adjust lang natin to para ilagay natin to dito. Yan. Pag naipasok natin yung wire, yan, ganyan siya guys. Tapos para maipit yan guys, ito meron siyang adjustan dito. Kailangan ikutin to pakanan. Yan. Pag tumigil na siya, okay na. Tapos ito, pipihitin lang natin. Ito, bubumbahin natin dito kasi hydraulic yan siya. Tumataas yan dito guys. O yan o, yung lumalapit na siya doon sa lock niya sa taas. So yan. Kumbaga pinapakita lang muna natin sa inyo ngayon na ganyan yung kanyang trabaho. Ito, tumataas to. Yan. Tapos pag habang binubumba to, itong kanyang handle dito, habang ginaganyan mo siya, ito aangat to ng aangat hanggang sa ito pupunta na dito. So ganyan niyo guys, oh, ayan, oh. Yung tanggalin ko yung lugs, tinanggal ko yung lugs. Ayan, ganyan siya. Yan. Oh, yun, nakadikit na siya. Ibig sabihin yan, ipit niya na to, naipit niya na to. Mayuyupi ito eh. Tapos ito, pag i-release naman natin, i-attach lang natin to. Tingnan mo to, yan o. Yun, ganun lang yan siya guys. Yan o, nagtago na. Okay, so ganun lang yung basic na paggamit ng crimping. Yan. So mayroon tayong iba't ibang sizes dito ng dice, hanggang 300mm square siya. So yun guys, lagyan muna natin ng tanda ang ating crimping tools. Para legit na atin. Dapat sinukuhaan mo na ito man. Ito, tingnan mo kanina pa. Yan. Oo. Yung balutan mo muna. Tapos titingnan natin kung natatanggal yung kung anong klaseng tornilyo niyan. Tingnan mo muna yung kung natatanggal. Sakto sa tape.
Napakatalas pa naman ito. Guys. Dito na ito. Sa akin naman tumawag mo. Number lang? Oo. Sagutin mo ano, client yan. Client yan, pag ganyan. Ba't alam number ko? Oo, kasama tayo eh. Ayun. Sige. Walang? Pasok mo muna. Tandaan ha. Mga sumayad tayo. Talbog. Masuk po konti man. Tapon mo. Tapos balat mo. Huwag mo masyado isa. Kaya? Kaya saan kanta? Ako mga... Meron. Okay. Meron ito. Ano? Okay. Kaya na? Okay. Wala. Yeah. Yan mo. Sa taas mo ko ano. Ganyan mo yung camera. Yan. Yeah.
Tibay ba? Takin mo. Tibay. Yeah. Ha? Tibay. Saan ang isa? Walang picture ng ano, no? Nang, Hindi ba ganyan? hindi mo mapicture ano. Pwede naman, wait lang. Sige. Ayan guys, nakahinga na tayo ng ganda-ganda kasi kanina medyo bigil ang paghinga natin kasi live yan eh. So yun lang yung ginawa natin. Paglagay ng lugs, so ginamitan natin ng crimping tool. At yan ang mga basic na pag-install ng ating mechanical lugs gamit ang crimping tools. Ayan, okay. Yun. Starry. Ito yung crimp natin. Ito ya. Ang ating boss, taga-crimp. Ito, kanina to. Sa? Nakapan lang par. Nakapan. Ano? Ano pa ba yung... Ayun guys, hanggang doon lang ang ating content ngayon. At maraming salamat pala sa patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel. And God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo.